Top secret mo. May kalandian ako sa office at 1 year ko nang tinatago ito sa girlfriend ko. First boyfriend niya ako. Ayaw niya magpagalaw sa akin. Dumating yung time na tong si girl na sa office, kakalipat niya sa team namin. And then, ayun, nagkaroon kami ng fling, and then naibigay naman niya yung kailangan ko, which is yung, ayun nga, yung sex na hinahanap ko sa girlfriend ko na hindi maibigay. Pero it doesn't mean naman po, DJ Rocky, na hindi ko mahal yung girlfriend ko. Actually, sobrang mahal ko siya. Ginagawa ko naman sa kanya lahat ng gusto niya. Pero kasi pagdating sa akin, hindi niya maibigay yung isang bagay na nakasanayan ko or nagawa ko na. Masasabi mo bang mahal mo ang isang tao kung ibibigay mo ng buong buo ang sarili mo kahit hindi mo pa naman siya asawa? Dapat ba kapag naging magjowa kayo, bigay lahat? Dapat ba kapag binuksan mo ang puso mo, nakabukas din yung legs mo? Charot with harot! Ganon ba yon, kabisyo? Kapag nagmamahal, dapat bigay lahat. Ganon ba yun kapag magjowa? Pa lang. Alam mo, kabisyo, naniniwala talaga ako na kapag magjowa pa lang kayo, hindi pa dapat bigay lahat. Oo. Kasi ano pa ang ilulook forward ninyo kapag mag-asawa na kayo kung lahat na, naibigay na? Kung lahat ng kasulok-sulukan, natikman na. Charot! Charot! I mean, natikman na ang pagmamahal na napakasarap damhin. Oo. Yung sinasabi ko. Kaya nga, time. The best things come to those who wait. Kaya kabisyo, kung sakaling pinipilit ka ng isang tao na ibigay sa kanya yung dapat hindi mo pa naman ibinibigay, dahil ayaw mo pa, hindi ka pa handa, natatakot ka na baka mamaya hindi ka naman mapanindigan, sa una lang gentleman, pero kapag nakabuo na, boom, running man. Okay lang yan. Your feelings are valid. Pero kung gusto mo naman talaga na kumana ng kumana dahil hindi ka sanay na wala kang ganon, alam mo, hanap ka ng taong tulad mo na hindi sanay na walang ganon. Kasi simple lang naman ang usapan eh. Kung hindi kaya, edi bumitaw na. Kung kayang magtiis, kayang magmahal ng tapat, edi magstay ka. Pero kung hindi talaga kaya, maging totoo ka sa sarili mo. Huwag yung sinasabi mo na, mahal ko naman talaga siya, sobrang mahal ko siya, pero hindi ko lang talaga kasi nakasanayan yun, kaya yung hindi ko makuha sa kanya, hinahanap ko sa iba. Kasi hindi ko nga siya matikman, kaya tumitikim na lang ako ng iba, at least hindi ko siya hinihiwalayan. Wow! Napakagaling naman nun, kabisyo. Ang gandang mindset naman yan. Kaya sana lahat ng mga ganun ang mindset, kayo lang po ang magkatagpo-tagpo. Pero pag hindi ganun yung mindset ninyo, wag na po kayong magkatagpo-tagpo. Anyway, kabisyo, magkakatagpo tayo ngayong gabing ito. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang panibagong pagtuklas ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po, ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nakipagrelasyon ako sa manager ko na 22 years ang tanda sa akin. 22 years age gap. I think okay naman yun, lalo na kung mayaman. Charot! Uy, darot! Ako
papatol ako sa ganon. Na mas matanda sa akin. Basta, kaya kaming buhayan na magiging anak namin. Ganon. Pero, well, may asawa na ako. Okay naman siya. So, ikaw kabisyo. Payag ka sa ganon. 22 years age gap. Papatol ka. Tapos manager mo. Boss mo. Okay sa'yo yun. Sa bagay, basta kumati ka, papatol ka eh. Charot. Charot. Di naman. Sabi nga, age doesn't matter kapag nagmamahal ka. Love knows no age. Bakit? Tingnan natin, Cheese Escudero, Heart Evangelista, Pauline Luna, Vic Soto, Madam Auring, tsaka yung lover niya, Freddy Aguilar. Tong mga to. Di ko sinasabing matanda o mga kayo pero itinawid ng pagmamahal ang kanilang mga edad para magtagpo sila sa gitna. Okay yun talaga, lalong-lalo na kung wala naman talagang pamilyang natatapakan na iba. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Paano, bakit, paano nangyari ang lahat na in love siya sa kanyang 22 years ang age gap nila ng manager niya? Well, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1